Hello guys, magandang gabi. Ito guys, kararating lang namin, kauwi lang namin dito sa aming bahay kasi sumama ako sa aking kapatid na lalaki ng ano kami guys ng isda, ng huli dyan sa ilog. So ayan guys, ang gamit lang namin yan guys, flashlight kasi nga gabi. So ayan, nakikita yung mga fish dyan sa ilog. Ayan, pinana yan ng aking brad. So ayan guys, merong dalag, hito, at saka mga tilapia. So ayan guys, ito ay biyaya ng ilog. Dito guys sa probinsya, ganito talaga. Basta malinis ang mga ilog dito. Meron ka ng free fish. So ayan guys, maraming salamat. So bukas meron na kaming ulam. Ayan.